Payapayabak po kay Hayman. Kapanataya po ngayon ritual ng salubong ng Noharin, yung indong alegria, salubungan ng kanyang anak. Waluta mo, kamating maya pabalita, na rin neto ngayon na imumuna ng balita na kaya pinigayang ito. At balo ng Maria, kaya meting anak na muling taong kaluguran mo, manatili ang mabiyag yung puso mo. Kaya bingeni, ining lugar pipagampan ng tamo, ang sandia pong Galilea. Karina pinuho de Jesus, ting kanyang alagad. Karina pinuho di Maria Magdalena. Yung Galilea, lugar ka rin taong sinupling membie. Lugar ka rin taong may kakasundo. Lugar ka rin taong may papamatawan. Kaya yung Galilea ini, yung puso-puso, yung simbolo ng puso tamo. Namno ka rin, may matawad ka. Namno ka rin, aranasan mo yung bayong biye. Uli nilugod ng Diyos at kaparang tao. Kinibugang panantayang ritual ng salubong. Kita
Vamos. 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 Awak.